Okay, magandang, uh, hapon na si Simidal, magandang hapon po sa inyo lahat. Handa na po tumugod ang Ang po magtatanong si Edwin Sibidal and DJMM. Magandang hapon po, Ma'am ng Pangulo. Sir, uh, it's been 11 days since nag-start po itong uh, kaguluhan dito sa Sambuangga City. Although ang uh, alam po naman namin na hindi nagbibigay ng timeline o ng uh, uh, deadline para sa mga ganitong operasyon. Pero marami pong nagtatanong may kasiguruhan ho ba na matatapos to o hindi na ito aabot ng susunod na linggo, itong kaguluhan sa Sambuanga City? Siguro ang, an dapat tanong doon, importante ba yung oras kailan tapos ito? Importante ba yung hostages na natitira pa? At sa akin pananaw, importante yung buhay. So magdidikta, no, kailan matatapos to yung uh, kakayahan natin, intelligence information natin, yung abilidad natin na ma mailagay o mailayo sa kapahamakan yung mga hostages na natitira. Mm. So, yun know, ang first priority. Kung puro kalaban na doon, syempre, ibang usapan yan. Pero meron pa rin hostages. So, as we speak, sir, ilang hostages po ba ngayon yung hawak pa? About 20. About 20. Sir, ano na po yung naging impact ng uh, crisis nito? Hindi lang sa Samuanga City, sir, kundi sa bansa natin. Well, bago nito, no, yung pag uh, sa English, yung posturing ni Miswari, eh, para medyo... parang hirap unawain. Uh, nagtawag ng independence, pero nagsabi tuloy yung peace process. Uh, pag nag-assemble, tinatawag nila peaceful rally. No? Dito, para yung sinubukan nilang i yung envelope, yung tolerance sa gobyerno. Maglalakad sa hindi makabilang na arm, armado, hindi pwede yun. Pag binibigay mo na lagim o binibigay mo na uh, dahilan para matakot ang mga mamamayan na nanahimik, tutugunan na ka ng gobyerno. Thank you. Sandra daldo, GM7. Sir President good afternoon. Hajiriyat of JMA7. Sir, how involved are you in the decision making dito in in order to solve this uh, crisis here in Sambungan? I'm City? I'm both commander in chief and the president. Therefore, yung at the end of the day, everything is my responsibility. So I'm very involved. Yung from everything to getting briefed and putting some of my inputs into the security operations, meron rin yung others to make um para the effects of the crisis less, No, so That means in the SWD No, I get briefed, I get, I ask them what is needed, etc. Authorize the releases of funds to talking to Banko Central to ensure that the cash supply, no physical cash supply, is present. To talking to DTI, DOTC, and DA to ensure that basic foodstuffs are available from from the time before I left, no, uh, Manila to the present. To include not just Ambanga City but Basulta. Alright, sir. Salamat po, sir. Follow up lang po, sir. Kumusta po yung warung balita kasi namin parang madaling araw daw kayo nagigising, talagang nagko-command kayo sa mga uh, different heads in order to this. Ano pong may, mayroon mas siguro bigay ng image na nagma-micromanage ako, hindi no? In inassign natin ang bawat tao sa kanilang pwesto dahil may paniniwala tayo, may kakayahan sila na tugunan yung kanilang responsibilidad. So, kung minsan, uh, meron tayong katanungan, hinihingi natin ng clarification at sinisigurado rin natin. Kaya nagpunta ako dito, alam mo nung, nung, bago ko umabot dito, di ba? Friday, Uh, nag-uusap kami, telepono, may video conferencing na kailangan na improve. Medyo yung layo, nag, baka magkaroon ng hindi klaro na pag-unawa doon sa ating mga kautusan. So nagpunta tayo dito para mas mabilis yung pagbigay ng impormasyon at pagbigay rin ng desisyon at iklaro kung ano man ang kailangan klaruhin either do sa makonsepto o doon sa desisyon na ating pinahirag. Uh, maraming salamat po. Thank you. Uh, yan ba si Mon Galvez, TV Vibe? Sir, good afternoon. Good afternoon. Sir, sa kabila po ng patuloy na ginagawang operasyon, no, may ginagawa rin po ba o may ginagawa pa rin po ba ang pamahalaan na negosasyon sa MNLF? Meron, no? Kaya nang hiniliwanag natin na itong katanggalin natin sa kasalukuyan, yung MNLF, na may na grupo. Meron mga ibang grupo MNLF. At uh, siguro dapat naman natin ipaalala ulit sa, sa bayanan na sila mismo, yung ibang mga paksyon, ay eh, nagkundi na nitong kasalukuyang pag uh, pangyayari mula nung umpisa pa. So, yung patakaran natin, yung handang makipag-usap, na mapayapa at makipag-dialogo, ay eh, talagang haharapin natin, ina-encourage natin. Yung tao naman maglalagay sa lahat ng mga mamayan sa panganib, ay eh, talagang talaga maharapin ng Estado. So, kung mapayapa kang harap, mapayapa kang haharapin ah, ng gobyerno para magkaroon ng kaayusan. At yung, yung sa English na permanent peace. Pero pag ang uh, gusto mo naman, eh, pairanin lang yung sayo at maghahasik mag, uh, ka ng lagim sa nakakarami, hindi rin papayagan ng gobyerno So sa ngayon, sir, follow up lang po. Sa ngayon po, sir, uh, nakipag-usap po ba ulit tayo sa kanila o sila nakikipag-usap po ba ulit sa pamahalaan? Well, dito nilang dapat meron sa Indonesia. No? At uh, sa totoo lang, inaasahan natin na sana natuloy yun, kailangan ka dumating to at uh, dumatumiti tumitibay yung ebidensya na no, may kaugnayan si Chairman Miswari dito. So, isa dapat isa sa kausap do sa Indonesia at pagilang nagbago sa na kanyang track. O di syempre, meron tayong necessary reaction doon. Hindi na po mangyayari sa Indonesia usapan. Habulin ah, pa rin natin eh, na sa mga pakso ng MNLF na talaga namang gusto tapusin yung proses, eh bakit natin ititigil? Pero doon naman sa talagang gustong manggulo, eh, hindi na natin papayagan. Nah, so, ang andiretsyon tugon gundo sa tanong mo, last sa kanila yan kung anong gusto nilang puntahan. Pero tayo handa makipag-usap ng kapayapaan, pero handa rin tayong kumilos pag sila nga ay nagbigay ng kapahamakan sa ibang mga mamayan. Okay. Thank you, Thank you, Mon. Uh, huling tanong, Ani Zuberano ng Bomo Radio <laughs> Mr. President, buenas tardes. Buenas tardes. Uh, Mr. President, marami na pong krisis na pagdaanan yung Sambuanga at ito po itong krisis na to, daan-daang at daang, lib uh, daang libong uh, Sambuangenyos po ang na-displace. Tanong po ng lahat, tanong po ng mga Sambuangenyos, kailan po 'to matatapos at ano po yung katiyakan na maibibigay po ninyo sa mga Sambuangenyos na hindi na po ito mauulit pang muli? Thank you po. Muchas gracias. Hindi na mauulit muli. niyo bag ulit ikaw, no? Sa tayo nagbula nagsalita ng independence pag tinanong mo sino nakarinig or naka meron ba tayong photographic evidence sa uh, recordings videographic evidence sa declared independence uh, balik sa atin, sa atin ang ating intelligence community walang diretsahan nagsabi nag-declare ng independence ang nagsasabi na nag-declare siya mga tao nakarinig dumon sa kanya pag dumating doon sa specifics nung ano ba ito ibig sabihin ng declaration of independence sabi niya tuloy yung yung peace process uh, in tripartite review lahat noon, no parang tinanggal niya yung elements ng sedition at rebellion na calling for an armed uprising at saka depriving uh, the government of authority over its territory etong biglang ginawa na pwedeng malalaman natin later on no? yung after uh, natapos na ng lahat ito ito ba talagang paano ba? nagpo formal lang kayo o talagang ang intensyon, intensyon nyo ay sumubok talagang uh, magkalat ng kaguluhan sa napakarami lugar. Anong asuran sa atin hindi mauulit to? Siyempre, pagbubutihin pa natin lalo ng Intel na services. No? Siguro dapat makita natin dito, nung umusbong yung krisis, handa na ang security forces. Pero more significantly, No, yung sinabi ko sa inyo, marami na yung pwersa na no, nagumpisa, nagbakbakan sa dagat, hindi pa sa lupa. Nagkalat-kalat yung kalatin tinatayang mga dalawandang pwersa, hindi nakamas. Pero the, by the following day, nakuha natin mailipat lahat ng forces para magkaroon ng overwhelming force laban sa kila. Kaya ulit, no? nakita naman natin, imbis na mapalawak yung teritoryong nababalot sa likim, e napalitan-napalit mula noong unang araw. No? So, ito siguro, pa paano ba natin masasabing wala na mangyayaring ganito? Um, number one, bawas yung pwersa nila. Number two, may demonstration kung anong ibig sabihin ng gobyerno pag sinabi niyang handa at tutugunan ang oraharapin, No? ano man ang pagsubok na gagawin sa kanya. Dito siguro, baka nag-isip silang mahabang magdadrama tayo na para may, para may somewhat of a balance. Dito, palagi ko dinemonstrate ng Estado, mabigat ang pwersa ng Estado at handang gamitin at gagamitin to. So yung mga ibang nag-iisip na gagawa ng ganitong kilos, mapapag-isip. No? Gagawin ba nyo to? Di ba kayo magkakaroon ng publicity for a day? No? Eh talaga nandyan na parang... Um, paano ba sa Tagalog yun yung, paano di ba, encircled na kayo at pinakita hindi kayo gano'ng kalakas sa pwersa. Ngayon, pwede ko ba sabihin na may guarantee kung walang terrorist activities? Palagay ko walang bansa ang pwede mag na walang terrorism. Pero mapapangako ko sa inyo, talagang pinipilit natin na number one, padagdagan yung persa ng ating kasduluhan kapulisan. May kakulangan tayo talaga. No? Naalala nun yung sinabi ko naman sa inyo noong araw, yung ating kapulisan kasunduluhan e eh, eksakto ang bilang nung panahon ng EDSA. EDSA, yung 250,000 natin nagbabantay sa 50 million. Ngayon yung 250,000 nagbabantay sa 95 million. Meron pa tayong problema sa ating territorial waters, among other things. So, ayaw naman natin bigyan ng mission sino man na mahirap gawin. So, bibigyan natin ka kakulangan, binigyan at bibigyan kakulang kasangkapan at tauhan para magampanan ng kailang mission. At the end of the day, um, yung pakikipagtulungan rin ng publiko, no? ang malaking bagay na madadagdagan yung kakayahan ng ating gobyerno. Ngayari, baka meron mga reports na parang pinaghandaan to ng one year. Pero nagsasabi na baka nag-smuggle nag sila dito sa Buanga City ng ilang medyo mahaba panahon. Pwede ba? Bakit? syempre, aking mga katanungan, paano nakapaganda na ganyang katagal na hindi napansin? No? Siguro naman, meron mga nakapansin ng ibang bagay dito at dyan at sana napaalam sa kakulang, kakulang ng otoridad. Pero hindi nangyari yun. So gusto ko rin malaman, paano ba natin matatakpan yung ganyang sitwasyon? ano na lang pong maibibigay niyong tulong po? Ano po yung tulong maibibigay niyo sa mga Zamboanggenos? Okay. Yung tinatay, ano? Doon muna tayo sa mga nasunog na, na bahay. Siyempre, nakipagugnayan kami sa kay Mayor Klima ko dahil merong mga nagsasabi sa atin na hindi pwedeng ilikas lang sila sa ibang lugar. Merong mga pangangilangan na tabi ng dagat, etc. Merong nagsasabi na marami dito sa napinsalang bahay informal settler. So, yung lupa, etc. No? So, magagawa ng plano, pero so far, ang tinataya natin gastusin dito, ah, uh, hindi pero nung breakdown. Yung pupuntahan kasi ito, uh, bahay, continuing relief assistance, no? Um, yung gusto makabalik sa kanilang pinanggalingan, educational assistance sa mga estudyante na walang trabaho sa kasalukuyan yung mga magulang, uh, cash for work, supplementary feed program, uh temporary na bank houses habang ginagawa yung mga bahay na permanente shelter assistance livelihood assistance ang figure is roughly about 3.9 billion okay between the contingency and the calamity fund which I might other lump sum funds no kinikriticize ka makilan lang we have about uh 6.1 present billion so ang, ang tinataya sa kasalukuyan hindi pa tapos no tapos tatapusin yung plano. Sino bang itatay ulit dyan? Sino bang ililipat ang lugar? Bibili ba natin yung lupa doon? Lupa na ba ng gobyerno? Lahat ng detaling yun. Ulit no, 3.89 billion ang tinatayang kailangan natin gastusin. Meron na tayong nakahanda na 6.1 billion. So may sobra pa. Yung pati kung siguro balikan lang natin, yung Pablo, uh, tinatay about 11 billion eh. Pero yung Pablo kasi maraming nasira na karsada, tulay, eskwelahan, etc., So dito, parang in natin na yung mga community na, paano man at sabihin, informal settlers ka, eh may lalagay tulad ng ibang informal settler program natin na mas maganda mga komunidad na kompleto yung pasilidad, pasilidad tulad ng mga classroom, tulad ng health center, tulad ng yung, yung common spaces na tinatawag mga, para pagkaintindi ko, at least mga basketball courts, other sports facilities. So, in a sense, baka pwede pa mas ma- maging planned yung community dahil sa nangyaring to. Now, yung this is just a rough uh, estimate, no? And uh, yung uh, what I'd like to assure the people is we have the necessary funds on hand already to take care of that. So, uh, yung I'm sure that uh, DSWD, NHA, and HA uh, and the local government unit no, under uh, Mayor Climao have already started discussing. And parang pagdating ko kahapon may na-identify na na site. Eh. But again, may people who do not want to be distant from the coastline. So that will have to be taken into consideration. Ano ba kakayahan natin yun? Siyempre sa coastline, meron rin tinatawag na easement. Yeah? At meron rin nakatira on the water itself, which I don't think we can do. No. So how do yung makipag-usap, makipag-dialogue sa tao para ma-meet yung pangailangan nila, pero ilagay natin sila sa mas ma maayos na kalagayan. Okay. okay. Pagpawin niyo, Mr. President, may isang pong pahamol. Doris Begonia ng abs Doris, matagal mo na ako tinatanong Kaya, Good afternoon sir, matagal na uh, nga sir Medyo natanong nga niya na rin yung question ko Pero sir, sir. follow up lang Kasi kahapon marami kami nakausap ng mga residente At talagang gusto na nilang umuwi sa kanilang mga kabahayan hmm. Pero ang tanong ko na lang sir Kasi nasagot nyo na um, Meron po ba kayo sa kanilang uh, mensahe Lalo na po yung mga nandoon sa mga evacuation centers Para po maibsan ng kahit kaunti Yung kanilang uh, paghihirap Kasi sobrang dami na po yung paghihirap nila Well, well, number one, no? naiintindihan natin talaga kung sa sila nang gagaling. Uh, palagay ko, tingnan naman po niyo yung nagawa ng gobyerno. Over a hundred thousand individuals na matagal natin usapan na umalis do sa mga lugar kung saan pwede malagay sila sa peligro. Medyo kung ano man ang bulusok pagdating do sa evacuation center, ang report sa akin ay natutugunan both ng DSWD, ng DOH, Secretary Ona was here yesterday, no? mm -hmm. amongst others, at uh, talagang handa tayong pangalagaan sila unang unang pa kaya na obligasyon natin uh, sa lalong na saligang batas mm -hmm. yung welfare or in general welfare. Ah okay. uh, natin gusto lang bumalik. Yung bahay ba nila, sigurado tayo wala na mga munitions na naiwan doon. Ah uh, mm -hmm. sigurado ba tayo na nangyari baka may mga mortar na inarm mm -hmm. nung tumakbo, naiwan. Ah uh, pag may nakakita ba nito mortar round na to anong gagawin ng tao? So bago mo parang may kakulangan sa panig ng gobyerno, kung pahintulutan natin, sige, punta na kayo dyan, na hindi man lang natin nasuri, kung uh, safe na yung lugar. So humingi ako ng paumanin sa inyo, uh, alam naman nyo kung gaano kalawak, limang barangay yung pinag-usapan natin dito, uh, yung meron pang uh, action na natitira, pero pagkatapos dun, kailangan rin ng oras naman ng ating uh, security forces para masigurado, pagbalik nyo sa mga bahay nyo nakatayo pa, eh, safe at hindi kayo nalagay sa panganib. Dahil pag may nangyari naman sa inyo, kung kailan natapos yung kaguluhan, palagay ko naman lalong malaki sising abuti namin. Okay. okay. Pwede last na sure, lang sure. po? Sure, Doris. sure. Sir, parang napansin ko lahat na muna ng opisyalis ay dito sa kailan Hanggang kailan nyo po sasamahan ang mga taga-Zamboanga? Well, pilitin ko hanggang matapos itong immediate na crisis. No? Mm -hmm. Palagay ko babalik ako pag natapos yung uh, plano okay. para maipaliwanag ng detalye Uh, ano ang gagawin ng gobyerno para kanino saan kailan Alright. no at um, i don't expect that to take too long no mm -hmm. pero balik ko lang ah yung siguro gusto ko lang uh, iwan sa mga nakikinig po sa atin sa kasalukuyan na handa ang gobyerno tumugon sa lahat ng suliranin ito palagi ko in a sense unique no nailipat mo or nailikas mo ang daang libo. No? At hindi kami humingi ng hindi kami gumawa ng excuses kung hindi mapakain, kung hindi matugunan ng pagagamot. Siguro patunay yun na ready sila. So I'd like to yung pag may nagsasabi sa akin para ang cool mo. No? Sabi ko, pag ito makasamahan mo na lahat ay ginagampanan yung kailangan lang gawin na hindi mo makailangan utosang gampanan at kung ano pagsubok na palaki ng palaki, eh natutugunan pa rin. Eh talaga namang, di ba, napapahanga ako sa kanila at doon nagmumula yung kumpiyansa na ma malalampasan natin kung ano man ang pagsubok dito. Siguro baka sa lasting na lang, no? Hindi pa huli lahat doon sa mga natitira na puwersa ng kalaban, no? Ma sa akin mahalaga ang buhay. Baka naman gusto tignan kung mahalaga rin yung buhay nyo. At hindi pa huli lahat para tapusin to ng mabawasan yung namamatay o na nasusugatan. Nasa ba kamayan. Thank you very much. Okay. Thank you, thank Mr. You. President. Thank at maraming salamat sa mga kasama sa media. Magandang hapon po sa inyo lahat.